Nakaya din ako. Talaga, Chok. Baka kabutin eh. Dito na kaya ako. Dito. Tiringan ko. Ayan mga kapariguson, dito tayo sa ano, San Roque. Hindi mo bawasan na. Tulong tayo dito sa kamag-anak nila Kanuli, sila Katkat. Gagatsunan dyan. At di ko na naabutan yung pagbaklas ng ano, yero. Kasi kagabi alas 12 tapos na akong mag-edit. Lamang ka sa extension sa extension. Tapos baka edit ko, hindi pa ako makatulog. Naglaba na ako kasi mga ako bukas linggo. Hindi naman makapaglalaba kasi sabi kagatsyot, tumulong daw dito muna. Naglaba ako kagabi, nagising ako alas 8 na. Yan, pwede na. Si Kuya Joel, Kuya Bobby. Mga lovebird oh. Lovebird. Agatcho. Sama mo sa laman na to. Baka may bakbak yung kuryente. Ari ko saan? Kapatol. Ala. May army. Kanay. Kat. Amo. Amo. Nakasaksak na to. Anong size? Adi. Ano ba yan? Dawan din mo to? Adjust ka adi. Atarong. Babulog din. Pagtungtong ba to TikTok ka nabungaw. Aso ko wala pinaputol. Oo. Aso ko.
Ay, Kita berhenti waktu sudah. Hindi, nalugod ako na. Wala ka pa pulang ginagawa ka na 5. Kaya mag-isang ko. Ano pa? Kung dito na. Ha? Pabalik pa dito. Tapos. Gatuog. Gatuog. Kurang gatuog. Ah, ini sumakam. Nagso. Tog mo. Jangan digorong pahit. Tog mo. Ares. Tog mo na yan. Jangan digorong pahit. Sige. Sige, bulat again. Tarasan. Punta na sa parukan niya. Sige, pag misago, sige. Dapat depan boleh data ada tarasan Ang ba yan? Tarasan ka na. beneran salah takano na aguraot Yan, tas mo sila niya. Tas mo pa. Ano? Muna. nah yan Ayo lang. Ina. Wala ko para yan dito. Kaya lagi silong. Lagi silong kita. Lagi silong ko dala. Ay. Hindi mo itututok ha, masakit mga tama yan. Mata, delikado yan sa mata. Kasi yung mabutan sa pala ha. Yan. Ah. Ay kailangan tanggan pa Pala mo siya. o hindi na. Ako kinuha ko. Takang magkasala mo ko sa tanong. Ay, sulat ina. Dapat di ba tinanggan? Ha? Dalang to, mataas. Mataas siya. Uy, Uy! oraw. Pagpapakatingin. Ano pa? Palitan na yan. Kumansan. Kabrayaw. Babagat. Adi man na rin, baliwan tadi. Bulok na pala yan. Tatok boom. Oo. Panggatong sa pista. Pista. Yan, may panggatong ka na pista. Oo, yan o. Panggatong na. 200 kilos. 200 kilos sa orig. Dawagin tumuyo na. Nag-aalap ako yun sa sala pag sino. Evan di mo pensado eh. Gatikot, gatikot. Nasobrahan. O, turo balikan. Balik kita ko. Bigyan. An. Ano pa yan? Dapat itu bukir tay. Bilma. Ay. Gimana Arne? Dokter tabi mana ada saja. Ya, ke bawah. Kira.
Sige na to. Lele mo man yan. Pati na yan. Tama sa iyo. Lele naman natin sa Kahoy. metro. Kina ko na Kuya Bobby. Danyero. Kasi pala nito. Karawarag-warag kanan nyo ko Kuya Bobby. Banti mo pa. Banti mo pa. Banti mo pa sa ito. Nasaan? Sige. Ano na pwede na sa sige. Sabi. Ay, sige na. Tadi 12 pi. Sige, banti mo pa. Oh, santo na, nakalog na. Tadi na 12 pi ah. Dosa na ka sa dos. Tadi sana. Oh, dos. Oh. Ano dos eh? Pantai ka dia. Baba mo sa dos. Yan. Oh. Apa na yan? Oh. Rayo. Patang sa atin. Tarik mas. Tangol sa gunting sa diyan. Paning lapti kanta na sana. Dapat sa kuha. Concrete. Sana. Ito papel ito. Ano bro? Ano na siya? Baba ko na di. Pagbiliwan na na epita di sila. Wala mo. Baba ko na rin. Ano na? Bewa na. Sila epit. Mahal sila ng kamay sila. Sige sa mga wala. Kita nga sa tipo. Sige na yan. Ano na ito? Ito nga na.
Babang, ini kayo. Yawan na. Mantagal. Oo. Ay, sige, ko na. Samantagal sana. Butog nil. Butog. Butog. Bawa sana to. Ay, para ka sa bagay to. Pagkaroon mo. Oo. Alam mo tadi ako kung binababa mo sa do. Ari ka. Hindi na ako nakapako na. Hindi na ka problema. Pastasan sa mo. Ito niya yung medyo. Wah. Wala nang yug mo. Yung kita sa mga kita ko. Sige, doon. Na. Sangat pagayad ay. Ha? Sangat. Gagam ka terkaso. Sangat. Takot ka mo sa terkaso. Tanggalon talaga ton. Ang kasanayaw. Lima ko. Lima. Kaya pa ako para Ayun, panggabot mo ito. Oo. Nakasibit. Nakasibit. Oh, Tanggalan na. ano? Yan. Oh, sige. Tadi. Oh. Sige, ngaraw. Ngaraw. Bukuan. Adi ah. Dito lang. Ano ka kadi at pasunod ka na. Kini. Mas dosi. Ari sa dosi. Muna May pako ako na yung labong. Oo. Ako na yung labong. Sinungkol ba sa bago? Amam pa, ma'am. Tawag. Circular.
Ay, amoy! Ay, bongga! Sa... Sakto na yung kahoy. Sakto. Sakto yung kahoy. Hindi sa safety may pa yan, hindi ba na mabasa? Ginagawa namin kulang. Kulang? Ah, di sana. Kulang nagkara mapalgal. Para silang buhok. Last na pa. Nakatagayan mo sila. Oh, sige, oo. Tagay para malasing. Kaya mo, para malasing. Nagsitunhalo. Para malasing, may ari na ano. Taas mo, taas. Sige pa. Daklutan. Ah, yan mo sana yan. Ito. Hindi pa ako nag-aani, hindi pa pulutan. Ay, Arnel! Punuan mo nga ng sabaya. Kantok na lang sikat ko ano? Dahil na kayo. Ha? Eh, nakalit mo. Ako dito mo. Eh, naano nga tayo. Mark, siya na. Eh, hello. Mayroon. Ino ba dito pili? Hindi pa pala. Ito, nga pisi. Ako baga, ni. Kurang po yung bukal ko. Parang ikaw yung humihilag tawad kagabi eh. Ganito kagabi, oh. Tuwangan yan. Niyayag ko yung sa ano, yung Bago pa malapit, hindi ko nag-uulog ko may matalim. tumatay ko talaga yung Baka mabutin eh. Tinignan ko muna bago ko lumapit. talaga. Baka may matalim. Sa akin dumama. Tinignan ko muna. Sabi ko wala. Pinatulan. Wala patalim eh. Patalim. Kita ko lang. Pero may Patalim, hindi ko ako. ano ba si Milmang alam mo yun? Dala ko yun, kasi nga May ganito ka, pasiguro, kung hindi patalim, hindi palabang ka. Oo. Pagdating ko mga hindi naman ibig mo. Kaya lang naman yung nag-aawak. Masarap niya, ano naman namin? Masarap niya. Wow, ito. Taning yun ito, limpoy. Circular! Bay. Kuya Arnel! Sakap niya sila ng circular. Ano kaya man ka? Siya di mo na kaya binutang. Hari. Ito ko na kami Sa rin. Ito ka na mo. Ay, doon? Ah, doon pala eh. Kala ko doon sa harap. Makaputang ka yan. Nakatop nga ni. Pag nakabubong na. Alas 12 na niya. Yan ay pagbaklas pala. Sakto to. Kasi naman yung Yan, bako pagbubong. yan. Dising ko. Ayan.
Ayan po at nailagay na yung mga pamakuan. Salamat kay kay Kuyang na nag-sponsor dito sa kay Katkat dito sa kusina. Ayan si Katkat. Ay, may tangga pala eh. Pwede nga nagkatangga eh. I-prepare. Saka na lang pag pagka nakamay trabaho ng skat-skat, iparin na dito. Trabaho ng skat-skat. Sada, ano sabi? Pagkita naman po, hindi mo ito. Walang tao na ginawa. Ginawasan lang natin. Uwit kasi, hindi pa tinapatlong kasi yung hollow block na nilabas pa rito eh. Sino kasi sinunod ko lang eh. Ayan, ibababa yung kanto. Kasi parang pag ganyan kitang kita Nagkapulo ito. Hindi, baba mo. Una, Baba na yan, sagad na. tumitik na. Hindi ko tulo agad na. Tumitik na. Hindi, dyan. Bumababa. Gatikot pa siguro. Nga yan. Itaas na yan sa tawil. Guys. Ayan, nalagay na yung pamakuan. Ano yung matibay dyan ba? Siyempre maraming salamat sa kanila, kay Joel, kay Bobby, kay Arnel, kay Gatcho. Kaya mo na. At lalo sa sponsor na si Kuyang. Maraming salamat po, Kuyang. Natamaan yung Shoutout sa lahat mga sponsor, mga viewers, sa mga anonymous natin mga sponsor. Shoutout po sa inyong lahat. Sunday, Dugin na ba? Gatikot na lang. hindi na ako nakapagsimula nung pagtanggal ng bubong kasi naglaba talaga ako. Kaya natin i-fix ng masyado ng... Ayan, break time. Kain daw muna. Kainan. At ito yung gripo na ni Kuya Tugso ko. Malinaw yung tubig. Malinaw. Yung sa amin, yung water pump doon, bumaba yung tubig. Bumaba yung tubig. Kaya di namin ginagamit. Mano-mano muna nga sa gripo. Kasi sabi ni Kuya Tugso, huwag gamitin kasi masisira yung motor. Tutugbungan daw ng tubo. Tutugbungan ng isang tubo. Hugas muna ng kamay. Masarap magkamay. Ay, di nakapagkampi nito. Ay, amo. Ang pabata to. Ay. Tama pala eh. Buhay Bim. Yan po, kain po. Padir, may magkakit naman. Gusto. Nagdalaga sa siwa, napagpulo. Alito. Basta mo to. Hindi pa bibi mo. Pabibi. Kain. Sige, ito lang ako. Ako lang ito lang. Padiyan ko. Natapanis tamang kanina dulu. Tapi bisa po dari murah sa kami. Sarap ng ulam namin, no? Pabata. Bata. Kami sandal ba? Nakata mo si Palbert. Palbert. Salamat Kuya Albert. Paulam. God bless po.
Lista, masang San Roque. Madali na. Kaya ko ng baka. Baka sangali. Sabado pista. Biyernes, ako yan baka, silo. Yan ito, may punag mo. Ano to? May sinisig mo eh. Ako mo. May pipipun eh. Sira, si Tuan. Nanay. Doon meron naman oh. Doon sila kumain. Big one. Sige, kat. Kaya mo. Dami ulam. Ulam si mama mo. Yan, may iba dito lang. Hanakot namin ni Kuya Bobby yung ano, yung pambubong na yero. Nandun na yung una na hinakot namin. Gi. At po at nagbubong na at yung vlog natin yung paglagay ng pamakuan. At siyempre hanggang dito na lang yung vlog na to at tingnan nyo na lang yung pinakang full video kay Kagatcho sa pagbubong. Yan. Maraming salamat po ulit kay Kuyang sa nag-sponsor nito. Kay Katkat, sponsor kay Kagatcho. At dun sa ano, balance ka sa amin kay kanina nga Anton, pagkain. Kay Kuya Albert. Yan, shoutout po sa inyo lahat. At siyempre, sa lahat ng mga sponsor, shoutout po. Maraming salamat. God bless. Thank you. I love you all. Bye-bye.